Ayan guys, bali kanina may hatid tayo from Pure Gold. Ngayon ko lang sa inyo may share kasi kanina medyo naidlip ako dahil ayan, nagpupuyat tayo. Tapos ito, isang box siya, tapos dalawang plastic. Kaya lang yung isang plastic niya is Marlboro Red lang naman. Ayan, isang rim. Ayan, take note guys, bukas hanggang September naka-promo daw yung Marlboro. Kaya lang hindi ko na to pinospone kasi nga kailangan ko na yan. Hanggang September pa naman yung promo. Kung hindi ako nagkakamali, parang may kasama siyang Copico Blanca. Ayan, isang rim lang yung kinuha ko pero hindi pa siya naka-promo. Bukas pa hanggang September. Tapos dito naman sa isang plastic, ayan, lahat yan is Downy, Surf, Kala, ayan, mga detergent, mga fabric. Tapos dito naman, ayan, nag-iisa lang siyang kape. Tapos, C2 apple at tsaka mga dilata na yan halos. Yan. Bali, ang binayaran ko lang naman dito is 3,000, kulang-kulang 3,200. Yan, 3,190 plus yata yun. Or, basta wala pa siyang 3,200. Tapos, nagbigay tayo ng 20 pesos para sa guardhouse or toll gate. Tapos, kanina rin pala, dumating yung ating ahente sa Lemon Square. Ayan, diba sabi ko nga wala pa sana akong bala kumuha dahil marami pa tayong biskwit. Kaya lang dahil naka-promo daw sila ngayon, ayan, dagdag kita 10 plus 1. Tapos package ito, kinuha ko 4 kasama yung Lemon Square. Bali nandun na siya naka-display. 223 pesos lang yung binayaran ko or 224 pesos. Pakita ko sa inyo yung isa. Ayan, yung ating Lemon Square, naka-display na siya. Tapos wala na tayong paglagyan ng mga biskwit. Ayan, marami pa tayo sa itaas. Ayan. Kaya doon muna sa lamesa yung kasama nitong Lemon Square. Ayan, sabi ko nga dapat pala dinagdagan ko na. Kasi dapat pala pinagdalawang set ko na. Sana next week is ganito pa rin, may promo pa rin sila. Diba? 10 plus 1, tapos package. Kasi ito pa naman yung mabili talaga sa akin. Itong inipit hindi masyado. Itong laba, mabili din to. Tsaka yung matataps at tsaka yung Lemon Square. Diba? Tapos nung nakaraang araw lang, diba, pinakita ko sa inyo or nagkunting video lang ako na pumunta kami sa Pure Gold dahil bumili kami ng gin, tapos ng ibang grocery. Tapos yung long neck na MP. Pero yung sadya ko lang talaga doon yung gin. Tapos, di ba may deliver kami ngayon, hindi ko na naipasabay gin uli. Kasi akala ko meron pa. Ayan, 5 piraso na lang pala to. Kaya ngayon is magpapasadya uli ako kahit may deliver kami kanina. Ayan, papupuntahin ko yung asawa ko sa Pure Gold para bumili uli ng isang box na gin. Medyo malakas-lakas yung gin sa atin ngayon. Diba? Sayang kasi yung points kung dito ko ilang ibibili sa malapit na wholesaler sa amin. Sayang nga kung yung grocery sana is agad-agad naghahatid sila kasi mas mura lang talaga dun sa grocery. Kaya lang, ayan, naghahatid sila dito kapag yung date nila dito. Kaya yan guys, 5 gin na lang to. Kaya magpapabili tayo. Ayan, bali hindi naman to palagi. Ngayon lang to malakas. Kung mapapansin nyo, nakabox pa siya. Kasi nung isang araw lang to, diba? Hindi na namin na-display. Dito na lang namin kinukuha. Mabilis lang yung gin ngayon. Pero hindi naman to palaging ganito ngayon. Kahit hindi ko pa na-display to. Sabi ko nga sa akin, bakit ba hindi ko naisipang silipin kagabi na wala na pala akong gin. Dapat is naisabay ko na to dito. Naisabay ko na yun dito. Bayan, magliligpit tayo, mga dilata lang naman yan guys. 2 hours later. Yes. Hello. Malaglag yung gin, iwas na iwas sa camera no? Iwas na iwas sa camera, iniwanan ba naman yung gin Guys, yung ating gin 1,296. Syempre, kasama yung ating aling puring card. Diba? Ito lang yung sinadya sa Pure Gold ngayong gabi. Ayan, time check tayo is 7:46 PM.